Hi everyone! Welcome back to my channel! So, nandito tayo ngayon sa Solaire Resort and Casino. So, ito yung una kong staycation na gagawin dito sa Metro Manila. So, let's see. So, isi-share ko sa inyo kung paano mag-staycation sa new normal. Tara, samahan niyo ako. So dito tayo magstay sa Solaire Resort Sky Tower. Magche-check-in ako. So yun, ni-require ako magpa-rapid test muna bago mag-check-in. So libre naman yung rapid test nila. Sagot na nila yon. So papunta tayo ngayon dun sa labas kasi nandun yung tent for the rapid test. So, ito tayo ngayon. Dito tayo magpapa-rapid test tayo. Check test. Hintayin ko na lang yung result. Hindi ko natitigong matitawag. A few moments later. So, yun ako na yung antigen test or rapid test. And it's negative. Okay, pwede na tayo mag-check-in. Yan, pabalik na tayo sa lobby para mag-check-in sa Solaire Sky Tower. Share ko sa inyo, ito yung lobby. And dito yung entrance papunta sa Sky Tower ng Solaire Resort and Casino. So yan, akit na tayo. So, may hand sanitizer sa loob ng sa 12th floor. Sorry, the floor selected is a restricted floor. Up and then 12th floor. So, next sa loob ng elevator merong hand sanitizer. We're going up to the 12th floor. Ganda kasi yung room. So, 1221. So, 1221. 23. Ito. So this is a Solaire Resort Sky Tower. So naglagay din pala sila ng ganito para access daw sa elevator. So yung band na to is for persons na registered and sila lang yung pwede talaga makapasok sa hotel. So, pag wala ka nitong band na to, hindi ka makaka-access na elevator, hindi ka makakapasok sa mga rooms. So, yun. So, umpisa na natin. I-room tour ko na kayo. So, tingnan natin kung ano yung dito. So, dito yung mga baso, water, yung mga
coffee, pang coffee. And then meron siyang maliit na parang living room or living area. So yan. So may view siya. And ang view niya is Manila Bay. So hopefully may sunset, kaso mukhang wala. Walang sunset later kasi medyo cloudy and umuulan pa nga kanina nung papunta kami rito. Okay. So ito yung bed. Yan, nice. Then may malaking TV. Ayan. Smile. So ito yung parang walk-in closet. So may bathroom. Yan. Walk-in closet. And then check naman natin yung toilet and bath. Wala pang ilaw. Yan. So, yan. Yung sink. So, dalawa yung sink for parang hinawan kayo. And then yung bathtub. And this is the shower area. And this is the toilet. Medyo madilaw yung ilaw. But it's nice, no? Laki. So, balik tayo sa room. So, dito yung sa bed. Dalawang bedside table. Actually, pang ilan ko na ba to? Hindi ko na maalala. Siguro mga pang 5th time ko na dito sa Solaire Sky Tower. And sobrang ganda rito kasi talagang malaki yung mga rooms. So ano to? For your safety is our priority. Complimentary self-care kit. To keep yourself protected, we recommend using this at all times. So meron siyang face mask, gel sanitizer, antibacterial wipes. So tingnan natin kung ano laman itong parang hygiene kit ng Solaire. Hello. Saan yun? So, siguro for every guest, meron silang binibigay na ganito. So, meron siyang face masks. And then, Kleenex na moisturizing antibacterial wipes. Ayan. And then, ball pen. Siyempre, pag kailangan mag-sign ng mga kung ano-ano, mas okay kung meron kang sariling ball pen. Actually, meron naman ako sa bag ko, sarili ko. And then, Green Cross hand sanitizer. So, yun. So, aside dun sa mga binigay sa atin ni Solaire, share ko na rin sa inyo kung ano yung laman ng bag ko. So, ganito, siguro, magiging ganito muna tayo for our staycations habang nasa new normal tayo or habang may pandemic pa. So, ito, may extra akong face shield kasi minsan full face or di ba? Kailangan full face na yung gamitin. So, nagdadala ako ng extra. Aside from dun sa ginagamit ko na sa medicines, mga basic na meds na kailangan ko. And syempre, alcohol. So yan, lagi ako may dalang alcohol. Pag sa bag ko lang, merong maliit na bote. Pero pag may madala naman ako malaking bag, so dadala na rin ako ng malaki. And also, ayun, dali na akong dalang Lysol para pang spray sa mga kung saan-saan. Siyempre, kahit naman siguro 5-star hotel to, iba pa rin yung safe and makapag-spray ka dun sa mga common areas na laging hinahawakan like the doorknobs and you know, yung toilet, yung mga handles ng mga cabinets, yung mga doorknob, yun nga. So,
spray-sprayan natin para to disinfect. Also, ano pa ba dala ko? Okay. Yan. Charger. Syempre, basic. Na hindi dapat makalimutan. Meron akong coffee. Syempre, iba pa rin ng 3-in-1. I don't know. Ayoko nung... Mayroon sila ritong 3-in-1 kasi hindi ko masyadong gusto. More face mask. Tissue. What else? Power bank. So, yan. So, ano pa ba laman ng bag ko? May dala akong ano, ring light. So, plano ko kasing mag-vlog dito. So, yan. And some clothes. Konting clothes lang kasi overnight lang naman. So, ito yung fresh buffet restaurant. Ang ganda, no? Ito yung Christmas tree ng Solaire. Ito naman yung mga shops. So, maraming shops. Mahal lang talaga. Pero magaganda yung mga shops. Kenzo. Hawaii tree. Chow Thai Fook. So yung mga tindahan ng alahas. Nakikita ko yan sa Macau tsaka sa Hong Kong before. So meron din dito. Pandora. Meron ding Pandora. Lenovo. Philips 9. And Lacoste. Doon sa kabila nandun yung mga ano, yung mga Louis Vuitton. Ito naman switch. Titingin tayo. A few moments later. The next day. So the following day, wala na ako masyadong ginawa. So I just had coffee and some bread for breakfast. And then, in-enjoy ko na lang yung room, watching some movies and doing some work. And then after that, nag-check out na ako. If you enjoyed this video, please give it a thumbs up at i-share nyo na rin sa mga friends nyo. Kung may questions kayo, please don't forget to leave a comment down below. Also, please don't forget to subscribe and to click the bell para updated kayo sa mga susunod ko pang videos. Stay safe and happy travels!